Hello po sa mga hindi pa po nakakaalam, malaking lindol po ngayon ay nasa Pilipinas po. Ayun sa kako-open ko lang po ano news. So 6.3 na po sa Pampanga po ang tama niya from Manila. Tapos diretso siya sa Pampanga. So marami na pong nasisira ngayon ng mga arc sa Pampanga. So please contact all your families and please pray, tulungan po tayong mag-pray sa bawat isa. Wala po ibang makakatulong sa ngayong kalamidad na ito kung hindi praying po ng bawat isa. And stop what you're doing now. Please pray po. Thank you.